Ayan po at back to work ulit kami. At daling ko yung... Tara, pako mo. Chin-chin. Online class. Tara. Dala ko yung bota. Kasi magbuhos kami ng biga. Alright. Tara. Tara. Ayan at dito na kami. Yung team. Sir teacher. Nay, good afternoon, Nay. Mga ilang tol? Ilang siminto? Bigyan na. Mayroon na. Nalagyan na. Sige na. I-prepare na ako. 10 buhangin. Tapos 15 grama. 10, 15. Siminto. 5. 5. 15. Sa kabila yan, kabila. Tayo ah. Ay, pala no. Dalawa. Magkapalubag. Dalawa. Yan.
matapang sa pagbibili nga ng ano to, process sa ano. Ganda to, grabe. Kecil banget orang. Alin? Alin? Diretso mo. Dito din. Hanggang dyan lang naman po sa atin. Sarado ako ito. Suwata mo ako rin. Sila ako rin. Baka natin kaya ng yung ano, mag-aabang tayo ng pang tada, bakal pataas.
Luto na yan, tol. Ano to? Joke lang to. Iba niya, 1, 2, 3. Kinsing ano? Wag, Sampo yan. mo sir. Wala kang ano. Sampo bangin. Sa timba. Puno-puno nga yan. Amo. Super. Amo lagas. Oh. Tangka mo talaga. Talaga. Ito na. Ay, salamat ka. Kinsi ka ni. Ilan na yan? Dalawa. Halo kita ini. Paliwanag ang buwan!
Ayun at inaayos ni RG yung ano, yung pambuhos. Grabe init. Oh. Amo, init. Dito pa naman ang mahina. Pag ganito init, bibigay yung sakit ng ulo ko. Ayan, at binababad lang yung ano, halo. May kurukuk po dito sa baba. Ang dami yan ng ano, asawa. Lalaki kasi yung ano, yung kurukuk. Oo, yung kurukuk. Naghanap ng asawa. Oo, naghanap ng asawa. Kapag, ano yan, lalaki yan eh. Huwag ka na tunog. Yung tunog lang yan. Yo. Grabe po yung init. Yan. Binabasa yung biga. Alam na pag ilabas na yung sili saka suka, alam na. Nangangamoy merienda na naman to. Pahinga muna yung tropa. Sakit sa ulo. Uminom na ako ng gamot. Uminom na ako ng gamot eh. Sabi na, ito na. 4, 5, 6, 7, 8. Dito na lang. Plato sa ilalim ng table, wala. Yan ang tatitle ko, plato sa ilalim ng table. Tulog lang sa lahat to. Kailangan kasi mababad para malambot haluin. Garo dahil na yung babalik. Oh, pansit. May sabaw. May sabaw sana yung pansit. Kasi magtatrabaho muna. Masakit sa tiyan niya. Ano pong palat? Pwede, kung galing ko sa'yo rin. Kulang pa talaga. Parang tubig yan. Ya, kulang pa. Kulang pa. Kasi lumalabas naman. Lumalabas man sa'yo. Pero, Sasa natin dito. dumanan tubig. Amo, kaya hindi mo napupupong. Apakan ko na yan, oh. At kaya niya, apakan. Oh. Apakan ko yan. Marot ka lang eh. Apakan ko niya, apakan. Magagano dito. Wala yung bola. Bisa na yan. Nakaya ako ng pala. Ha? Pala, maiksi. Oo. Magbutang sa balde. Ako migpala. Sir, sir. Ayaw mo lang yun. Sayang ang tubig. Ayaw. Hindi mo na pagsandok ni kuya. Oo, ako na halo. Yeah. Uy!
Sir, palit kayo, sir. Mamaya ka. Yan. Dito, dito. Sunod ka sunod. Ang dami na ito. Wala naman na dati. Lumalabas na! Abante, baka pwede mo pa. Wala. Tulinan! Bahay! Patay mo na sa tubig, sir. Patay mo na yung tubig. Patay yung tubig. Tubig. Ayun na. Oo.
Abang din. Magtagay! Eh pa! Pa! Ha? May gamot pa! Ilan ka rin ako? Ha? Lampas! Ngayon tayo, may ito lahat. Ah! Overdose na! Oh! Oh! Grabe init! Oh! Bango na ka na. Oh! Ganda ng tubig.
taas lahat. Ano na gas? Ah, ayaw! Hoy! Hindi rin kaya! Pagkalo! Sa baba! Okay na lang, pagod na.
Malupit. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running. Tara. Ay. Para sa barangay tayo. Oh, Cornel! Sinapag-apakan mo kanina. Yan. Yung pagbot. Pakipakan mo 1-1 naman. Ulang sa bura. Merienda time. May ano. Dito. At ayun po, bali, yun nga, tapos na kaming mag-boss dyan. At sa akin naman yung content ko dito sa Pagpala. Doon naman sila kagat sa, sa Biga. At yun, pauwi na nga kami. At nakakain na. Yun, nag-merinda. Uwi na kami! Yan. Back to barracks, doon na kami papahinga. Kasi kanina pa sana nakaluto sila. Ako tapusin na muna yung pag... Sige, salamat din sa merienda. Ayun, sila. Ako, bye-bye.